Ayan mga ka-online, tara maligo na tayo. Yay! Ang ganda sa si Roma. Yay! Yan. Woo! Hello mga ka-online. Meron na naman tayong confirm order and ready for delivery na po siya tomorrow. Ang kliyente natin is from si Roma, Camarines Sur. Medyo malayo-layo po ito. Kaya kailangan maaga tayong gumising bukas. Mag-alarm tayo ng mga alas 4 para makapag-prepare tayo ng maaga at makapagbiyahe ng medyo maaga-aga para hindi gaano mainit yung biyahe natin. Ang order ng kliyente, yung bestseller natin, Uratex sofa bed. Sopa sa umaga, bed sa gabi. Imumotor lang natin kasi kayang-kaya naman sa motor. Kaya bukas, samahan nyo akong mag-deliver, mag-rides, gumala, and syempre mag-swimming sa Hidden Paradise of Camarines Sur, si Roma, Camarines Sur. Yan mga ka-online, bago tayo magpatuloy, please subscribe my channel, Dong Sky Online Seller Vlog, at huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated tayo lagi sa mga videos na i-upload natin. Mga delivery rides, gala dito sa Bicol region. Ayan. 4 o'clock in the morning mga ka-online. Ito yung i-deliver natin sa si Roma, Camarines Sur. Pakainom natin ng kape, maligo kagad tayo para i-prepare natin yung i-deliver natin. Kailangan maaga tayo ngayon kasi medyo malayo yung i-deliver natin. Tara na mga ka-online, alis na tayo. Maganda ang panahon mga ka-online, kaya sana mabilis yung biyahe natin. Puntahan natin yung si Roma, Camarines Sur. Kaya mga ka-online, medyo madilim pa. Kaya sigurado maaga pa tayong darating. Mga ka-online, andito tayo sa Camarines Sur. Kakaliwa tayo dito sa may TNB papuntang Tinambak.
Yan mga ka-online, bukang liwayway na. Malapit na tayo sa sentro ng Tinambak. Mabilis yung biyahe natin kasi hindi mainit, mapresko. Kaya ayun, mga ilang minuto pa ando na tayo sa Tinambak. Then pagdating natin ng Tinambak, diretso na tayo ng Siroma. Yay! Andito na tayo sa Tinambak. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-online, 5:55 AM na. Umalis tayo dun sa bahay, dun sa location natin. Umalis tayo dun eksakto alas 5. So, almost 1 hour yung biyahe papunta dito sa Tinambak. So, siguro mga almost 1 hour pa rin yung babiyahin natin papuntang Siroma. Tara na, diretso na tayo sa Siroma, Camarines Sur. Sa ngayon binabagkas natin yung kahabaan ng Tinambak Siroma Road. Wow, andito na tayo sa Siroma. Bilis ng biyahe Ganda ng view. Ayan mga ka-online, andito na nga tayo sa Siroma. Malapit na tayo sa sentro. Yan, ang ganda. Kaya pala tinawag tong Hidden Paradise of Camarines Sur dahil sa taglay nitong ganda. Magandang tanawin. Sobrang ganda. Ayan mga ka-online, andito na tayo sa sentro ng Siroma, sa poblasyon Siroma, Camarines Sur. Inaantay na lang natin yung kliyente kasi di ko makita yung bahay. Marami na kita. Okay. Sarap. Mga ka-online, success na naman. Tapos na naman yung deliveries natin. Na-receive na yung items. And syempre, gagala muna tayo. Hanap tayo na pwedeng ma-relaxan tayo dito sa Siroma. Mag-relax muna tayo. Tara. Ayan, tara. Maghanap tayo ng beach na maganda at pwede nating yung ma-relax talaga tayo. Tara.
Mga ka-online, andito tayo sa Siroma, Camarines Resort. Ito yun, oh. Napakaganda ng beach. Ayan. Ah, parang ang peaceful ng dagat. Saka napakaganda ng white sand. Ang pino. Ayan mga ka-online, tara maligo na tayo. Yay! Ang ganda sa Siroma. Yay! Yan. Woo!